Welcome back to my channel. Sa video pong ito ay gagawa tayo ng temporary plate ng motorcycle na kung saan ito po ay waterproof, matibay, matipid sa halagang 39 pesos lang. Bago po ako magpatuloy, panoorin niyo muna po ang aking maikling intro. Guys, tayo ay gagawa ngayon ng temporary plate ng motorcycle ng aking anak. Halagang 39 pesos. Ang binili ko lang po dyan ay itong dalawang sticker. Ito ay 26 pesos. Ito po ay 13 pesos. Pinakamatipid po na temporary plate. Una po natin gawin ay tatakpan po natin siyempre siya. Dahil nga po kailangan nating i-maximize yung 1 foot ng ating white sticker, i-cover po natin yung frame ng ating temporary plate ng horizontal. Susukatin po natin siya, guguhitan at gugupitin. At dahil nga po, hindi naman ako magaling ng instant cutting ng mga letters at numbers, prior po na ginawa ko ang video na ito, naggawa na po ako ng mga model sa bond paper ng aking plate number. Ito po ay ititrace ko ng pabaliktad sa sticker. After po ng pag-trace ng mga numbers, gugupitin ko na po ito isa-isa. At ayan na nga po ang mga stickers ng aking alphanumeric plate number. Parang may glitter. IMC na lang nalagay. IMC. Ano yun? Motorcycle. Patay na muna. Wala na ba?
At natapos ko na nga po na dati ay blanco lang siya. Ngayon po ay isa na pong temporary plate na kung saan po ay libre na po ako sa sitahan at pulihan.